Hello na everyone! My name is BJ Pascual, a professional photographer for the past 14 years. And I do fashion-related content here on YouTube, mga photo shoots, behind the scenes, and some personal stuff. But today, we have a very special episode of my series called Working It, wherein I talk to my favorite collaborators in the industry. And this week, we have Jelly Eugenio with us. And we are shooting 6 of the biggest girls in the industry. Lahat sila muses ni Jelly. And we're gonna be shooting Ivana Alawi, Nadine Lustre, Catriona Gray, Nicole Cordoves, Siobhan Moylan, and Kylie Versosa. So today, actually matagal lang sinabi sa akin ni Jelly tong shoot na to. Pinitch na sa akin to a long, long time ago, naalala ko. And nung sinabi niya talaga sa akin, sabi ko, game! Very us yung shoot na yan. So game, gawin natin. And we will be interviewing Jelly and showing you all the behind the scenes things that are gonna happen in the 2-day shoot na ginawa namin to. So if you wanna find out what's gonna happen, just keep on watching. Ikinuwento ni BJ Pascual. Iconic photographer. BJ Pascual. BJ Pascual. BJ And so we're here with the one and only ang may pakana nitong shoot na to. Si Miss Jelly Eugenio. Pinakapagod for this shoot. Correct. So background lang, 2 days namin ginawa itong shoot na napapanood nyo today. So marami-rami kaming inabala for this. And yes, na-mention ko kanina na idea talaga ito ni Jelly for the longest time na. As in like months and months ago pa. No, baka a year na. It's a year ago. Okay. It's exactly a year ago. Ang tagal lang yung sinasabi sa akin. Naalala ko talaga ito. I wanted to push this for last year's Halloween. Kaya lang, correct. One of the girls parang aalis siya. So sabi ko, baka not meant. And then, natuloy na siya finally. And kwento mo naman kung ano yung inspiration mo behind this very bloody and very gay. Yes. Well, basically, I am a big fan of parang girls na glam and gore. So parang ganyan. So ganoon. So parang one day lang, nag-treadmill ako. Tapos parang nag-play lang tong song na to. And then habang nag-treadmill ako, na-imagine ko lang sa lahat na parang yung girls ko, parang ang ganda nila, parang nag-disco. Tapos parang big hair, ganyan. And then sabi ko, parang sakto Halloween, bagay silang buhusan ng dugo. Sabi ko, shit, ang ganda. So tuloy-tuloy na siyang lumalabas na parang nililista ko na. Pati yung looks ng girls, nabubuo ko na sa utak ko, pati yung buong video. The real inspiration also for this shoot, kasi naalala nyo yung shoot nyo na parang, what's the title? Something Bones. Skin, Sin, and Bones. Oh, yan. Oh nung bata pa ako, nakita ko yan sa account ni Fold. Grabe yun, yung bata pa ako! Charot! Pero I mean, when I was still studying, tapos marakat na ako makeup nito, pero nung nakita ko yung video na yun, it was a really big inspiration for me na parang ginaya ko pa yan for a presentation in school. Oh my God. Ganon. Pero na tayo katanda eh. Hindi naman. Ganon kayo ka-iconic na parang yung mga ginagawa nyo nung bata kayo is an inspiration for the baguettes also. Oh my God. Pero nakaka-touch naman yung ganon. No? Super. As in, naalala ko to. Tapos parang kayo yung nag-shoot. Tapos si Kami-kami lang talaga yung gumawa nun. As in, super. As in, yung set nun, ano lang, wala pang ini pa usap PD nun. Oh, pero tignan mo, diba? Routine ako sa bahay. Oo. Tapos hinati sa gitna, ganun. So yan, yan yung isa sa pinakamalaking inspiration na parang pwede palang maging ganun kaganda, ganun kadramatic yung padugo at parang gore. So parang sobrang laki talaga yung inspiration na parang, tapos kayo-kayo din yun na parang sabi ko, parang masaya pumasok sa world nila. So parang hanggang sa unti-unti ganun na din yung mga pinagagawa ko na work, you know. So parang later on, to do this shoot with you guys is a full circle moment. Oo nga. Parang, a year after tayo natuloy. And ayun, I'm happy na medyo napagtagumpayan natin siya. I know, naka 2 days and 6 girls. 6 girls. God, and 12 hours a day. Correct. Yung shoot. Yung shoot. Maraming nangyari nung shoot, guys.
Anyway, bago tayo mag-proceed sa mga iba nating questions for Jelly, paano nga ba tayo unang nag-meet? For sure na din yung una natin, di ba? Yes, yes. And nag-uusap nga actually kanina kung ano nga ba yung first shoot namin kasi sa dami nakalimutan na and namin. And then, nasabi ni Els na ang first shoot namin ay Candy. Candy pala. Sa studio mo. Sa studio mo. Mm-hmm. Na yung look niya doon is parang sweet baby girl pa yun. Tapos yun yung favorite. Ariana Grande. Ariana, yun yung lagi kong favorite na hair na pag ganun. Tapos ganun. Big hair. Na hair din ni Miss Nicole, Nicole later. Yes. Yun. So I think I was super young then also. Kaka-start ko lang talaga yun, literal. Nakakapka ako. So yung mga outfit ko yun, mawala. Correct. At saka nag-mega fashion crew ka before yes, ba nun? Yes. Kasi si Jelly is a reality show alumni. Yes. Charas. So I really wanted to join Mega Fashion Crew pero nung first and second season I thought I wasn't ready yet. So and then on the third season nagre-ready na ako na nag-makeup na ako dun sa trabaho ko tapos I really did a tweet na parang sabi ko pag merong Mega Fashion Crew I will join and hahalimawin ko kayo lahat as in yung laman nung tweet na grabe parang manifestation. I know. I think it's parang magandang lesson. Wow, first sentence pa lang may lesson agad. Then for the young, the next generation, I think makikita niyo, like si Jelly, nag-work siya ng like 9 to 5. Malamang 9 to 5. Yes, yes, diba? Yes, like, yes, yes. Store, in-store hours, in-store. Diba? Or 9 to 9. Probably, yeah. Diba? The job before siya maging Jelly Eugenio, diba? Basta so, the dreams are always important. Dapat meron kang vision for yourself. Correct. Kung saan ka pupunta. Hindi man sobrang perfect, pero meron talaga dun na may mabibigay talaga sa'yo dun. Basta. Correct. But parang ang kailangan talaga dun is follow through. Ang da, yes. Yun yung kulang sa mga, yes. From a lot of people, I think, na parang dami nilang pangarap, but parang when they see, kasi of course, your success, di ba, or the success of other people, sa Instagram especially, na parang feeling nila instant siya. Yeah. Na parang andali-dali lang niya, di ba? Pero like, tinan mo, yeah, si Jelly, nag-work sa 9 to 9 job, di ba? Kaya kailangan talagang mag-hustle, guys. Hindi lang... The hustle is real. Correct. Parang hindi lang siya nangyayari ng agad-agad. And parang you have to pay your dues then. Yun yes. Din yun eh. Ang dami nga mga lessons. madami oh, sa buhay natin. Oo, gutom na. Correct. After yung Mega Fashion Crew, I had a scholarship in Shanghai. Kasi ako yung binigay nung fashion imaging na course. So parang akala ko sa stylist yung bibigay, tapos sa akin binigay. So isa lang yung pinili. Pinadala ko sa Shanghai. I studied there. And then after that, I went back to work. Tapos dun ko na na-meet si Nadine. Hindi ko lang nalaman. Hindi nag-research. Hindi ko rin naman yung pinost. Well, I'm just happy to have that kind of background na parang maganda talaga siyang pang ano, pang push na parang wow, may in fairness may natutunan din pala ako. Pero to as in feel ko talaga siya. Like nung sinabi mo siya parang oh my god, it make everything makes sense kasi pag mga shoot, sinasabi nga namin kaming dalawa, mahilig talaga kami mga alam. Kami yung feeling ko daming comment. Marami kami. Na minsan naman tinatanong na kita kasi feeling ko is it the right place for me to say this comment because I know I'm a makeup hindi naman lang makeup artist but I'm a makeup artist. So parang should I be commenting on the whole image or parang the whole production or ganyan? Pero I guess so, tinanong kita and then you said na parang dapat. Nalala ko yung conversation natin na yun eh. Sabi ko, oo, kasi ito na yun eh, ginagawa na natin siya. Hindi ko naman makikita lahat. Yeah. Parang kaya nga ang saya na may dyan ka, dyan si Elds. Kasi parang, di ba nga sabi nila, parang two brains are better than one. Eh kami three. Alam mo yun, so parang, sa si Renz pa pala. Yes. Naku, mahilig din mag-comment it's nice yan. It's nice to be working with people na merong vision. Na like-minded din. Yes. Kasi naalala ko even yung shoot natin kay Catriona, yung nakadapa siya na picture, yes. Naalala ko parang, ako parang give up na ako. Parang, pero kayong dalawa ni Elds, kasi parang, last sige pa. Time, eh. Oh, last sige layout pa. Na yung ganun. Parang si Els, parang ganyan mo pa. Tapos ikaw, ganyan mo pa. Parang ganun. Ako, then, ako yung bumabaril naman sa mga yung panty or something. Ganyan. Na, the favorite job ko din yung shoot natin ni Nadine. Na parang feeling ko dun tayo nagkatugmaan na parang... Alin? Which yung one? Shoot natin ang cover mo ng... ng book? Ng book. Hindi, kasi nung time na yun talaga, parang sanay lang ako working with... The mga mamangs. And then parang yung shoot nga na yun, yun yung parang tumatak talaga sa akin na parang parang may kakaiba siya. Oo, siya. Nilaro niya sinun. Kasi parang first time, nag-experiment din ako dun. Wala pa akong tawag dun sa technique na, na pa-drunk blast na sabi nila hindi naman the original sa akin. So sa inyo na lang. But for me, si Jelly rin simula dun. Kasi nung first time, actually nung ginawa mo ulit siya nung sa fragrance naman ni Nadine. Yes. Dun ginawa ko na siya everyday. Sa fragrance ko lang siya na pangalan. Napangalanan. So yan, kanya-kanya na ba? I mean, you know, everything's been done under the sun naman talaga. So yes. Parang kanya-kanyang take lang talaga yan. I think you're also known for yung cat eye mo. I think super sharp. Yeah. Super sharp na parang I think ginagawa mo sa lahat ng muses mo. Yes. Kasi yun naman, I add little details to the eyes na hindi nakikita ng normal na tao. Okay. Na ang nakakapansin ay tayo-tayo lang si Elle, si Kao. Na parang may ginagawa ka dun sa mata. Sinabi na ako na may ginagawa ka dun sa mata na wala yung mga gumagawa. Yung tulis it. Sabi ko, sige po yun. Parang,
Pero meron talaga, kaya kasi sabi ko, kailangan nagkaroon ng jelly Eugenio filter. Oh, and my. I think that's what I love about working with you din talaga, na parang, meet, kasi ganoon, diba, parang shoot tayo, parang gusto natin ng transformation. Because yes. We're also used to shooting commercial shoots, yes. Diba? Na parang, pag may chance na mag-transform, talagang, ibigay mo na. Correct. Oh, ito todo. Okay, so napanood niyo na lahat ng 6 girls na ginawa namin over 2 days. Akala natin, di ba, mabilis lang siya. Tapos, oo, ang plano, parang 3 hours lang per girl. Mabilis lang. No. Kasi mabilis lang ako mag-makeup. Kaya ko talaga ng 10 minutes. Pero yung preparation pala ang... I know. And parang medyo na-challenge din ako dito. Kasi marami na ako nagawang group covers na hindi sabay-sabay shoot. But parang ang tagal ko nang last gumawa noon. Yung mga dating standard na ginagawa ko was like, also tinabi ko na rin eh, parang sabi ko ibang take naman. Uh-oh. Kaya nung nag-decide tayo ng lighting kasi for the bloody shoot, pang solo talaga yung lighting. Pang solo, even the backdrop, even kasi the backdrop, may sarili. So nung ginugroup na siya, doon ako dinugo talaga. Tumayo ka ng 6 hours dahil kasi parang nung day 2 nung binubuo ko na siya, sabi ko, shit, parang may mali. Nireshoot namin si Nicole. Oh my God. So, oh. Si Nicole yung... So sorry, Besh. So sorry, Nicole. Kasi si Nicole yung first girl nung day 2. Na sobrang na-enjoy yung issue. Sabi ko, wow, enjoy. Oh, kaya minimake up ako si Catriona. Sabi, ang ganda. Sigawan sila dun. Oo, tapos ang tagal. Ang tagal talaga. But eventually, ang kaganda talaga ng shot si Nicole. Na solo. Nung pinapasok ko na siya sa group shot, sabi ko, oh my God, mali yung lighting ng slide. Parang very, very light talaga. And sa tigas ng ulo mo, hindi ka papayag. Hindi talaga ako papayag. Kasi yeah. Yung little change na yun sa ilaw talaga, Zai, iba, as in like, dun, pag may nahuli ka talaga isang girl na parang iba yung ilaw, parang ay, pinotoshop siya. Kasi masisira yung fantasy. O yung fantasy na sama-sama talaga sila. Tsaka sinasabi ni Jelly na parang, hindi ba kaya talaga? Hindi ba kaya? Kasi nagmamakawan ako. Kasi si Nicole talaga, nakaligo na siya. Kasi this is what happened in the shoot.
first shot is clean and then iiko, tapos saka namin sila duduguan ng maganda. Tapos maliligo sila literal para sa disco shot na video and then last yung photo, tapos na sila. Si Nicole, she had to go through all of that. Tapos nakababad siya sa dugo ng matagal ha, kasi waiting girl one siya. Girl one siya. Girl one siya for day two. So waiting lang siya, tapos hindi ko alam kung paano kayo open up sa kanya na, Besh, sorry, kailangan mo ulit maligo ng dugo for the round two. So literally, na-shoot na lahat ng girls in between, si Katrina tsaka si Chaban, ng disco, tsaka, nung bloody tsaka ng disco, and then si Nicole magbabloody. Pero yun din talaga yung bumuo ng picture, so, yeah. Nakaganon siya. Actually, na-challenge talaga ako. And natuwa rin naman ako, parang feeling ko bumalik ako sa pagkabata. Tsaka ang tagal mo nang walang exercise na ganito. Oo, na parang napiga talaga ako. I love working with you guys because we really push the, alam mo yun, the limit. Mm-hmm. Hindi lang siya limit, lagpas siya sa limit hanggang makuha lang talaga natin yung best shot. Na nung tinry ko din pumasok dun sa frame, medyo nahihirapan ako sa post na ganun pala yung nararamdaman ng mga girls natin. Pero thankful for them also. Pero it's nice working with creatives na parang hanggat di natin nakukuha yung shot, hindi tayo titigil kahit abutin tayo ng kung anong oras dito. Oh, kasi minsan lang ando na tayo eh. Oo, oh, sayang kasi eh. Yung mga moment na mahihirapan kayo for a few hours, forever na yung picture, yes, na yun. And I think you guys are the ones na nagpa-feel sa akin na parang hindi pwede yung picture na okay. Na pwede na. Na pwede na. Hindi siya pwede. Kailangan yung palong-palong picture yung ilalabas palagi. Mm-hmm. And yun, minsan din hinihintay ko eh, parang pag si Jay sinabi, ay, malakas yan. Oo, correct. Tama ka, drag. Ganyan yung support. Ano ba yung favorite mo na nangyari sa lahat ng mga? Well, for me, yung pinaka maaalala ko is how crazy it is to put up a shoot with six of the biggest girls in the industry. Na parang, this is impossible. Even local magazines can't do this. Hindi na talaga. Hindi na nila kaya. Kaya wala nang gumagawa ng shoot na ganito. Pero dahil sobrang bait din ng girls, I'm really thankful and I appreciate them so much. Na parang, pagka-send ko pa lang, ito yung gagawin natin. Yes, yes, lahat sila excited na parang sabi ko, sakto din. Kasi hindi ko rin naman to ginagawa for me or for us. Uh-oh. This is more for them. As a mama tayo dito. True. Na parang, always sa Manila, ito yung mga ginagawa natin. Diba? Parang more for them talaga. And then supplement pa lang yung mga vlogs natin, yeah, yung mga content natin sa IG, sa TikTok, ganyan. But eh, mahilig kasi talaga kami dyan sa mga transform ng girls. Eh, yeah. We love to see the girls in what they haven't done yet. Diba? Parang in a new look, new face. A new era for this girl, mga ganyan. I haven't seen before. And naguna talaga ako na pumayos na lahat dun sa duguan. Kasi ako medyo... medyo lumabas naman na yung photos by this time, pero diba? But I think testament din siya sa trust dung girls, yes, sa'yo. Totoo. Nag-yes agad sila na parang, yeah, no questions asked, yes. Especially some of the, like, hello, ang lalaki ng girls na nasa shoot. Yeah. Hindi mapapagawa, as in, hindi mapapagawa yan. Sasabihin ko talaga, ng magazines, hindi nila magagawa. It's a Jelly Henya production. Jelly Henya, BJ, Elz Mejia, and all our hairstylist production. Oh my God. But thank you to our dearest friend, si Drake, yes, of Luna. Diba? Medyo may paalog siya ng slight, kaya nabayaran natin yung pagkain natin sa shoot. Yung and studio na medyo mahal. Tsaka yung mga, all the other expenses. Tsaka yung mga hairstylist talagang ginis talaga nila. Hindi talaga sila nagpabayad. Thank you talaga ha. Kahit mga attitude talaga. True. Joke lang ha, hindi sila attitude. Oh, ay, walang basic. Bahala kayo. Isan nyo dun sa artista, wag sa akin. Nung nakita ko talaga yung binuo natin yung group shot. Kasi nung nakita ko yung buo na talaga siya. Parang shit, It's a moment siya na parang hindi siya, like hindi siya yearly pwede. Hindi pwede. It's a once in a lifetime. Alam mo yun, parang ganap. So anyway, I hope you guys enjoyed our episode today. Grabe, dinugutan ka kami dito. So I hope you guys comment. Mag-comment kayo ng marami. I-like nyo. I-share nyo, please. And don't forget to subscribe. Magbabalik na ako kasi next week meron ulit kaming paandang. O hindi, saka itag nyo kami kapag i-create nyo yung group chat. Oo. I-re-repost namin yan. I-re-repost namin talaga. I swear. Palagi ko naman pinopost yung mga recreations. Super tuwa-tuwa kami dyan sa mga ganyan. And abangan nyo na lang next week. Meron pa kami isa pang... May round 2 ng Miss Gay. May round 2 ng Miss Gay 2022. So, see you guys next time. You take care, ha? Huh?